Gagawa tayo ng Pinoy taco or sisig taco. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong sisig ready to cook. At kung ayaw nyo naman na ready to cook na sisig, pwede kayong gumawa ng sarili nyong recipe ng sisig. Large size onion. Taco shells. Ito ang gamit kong brand ng taco. Para naman sa tomato salsa, meron tayong tomatoes. Small size onion. Ginger. Sinadya ko na malaki ang hiwa ng ginger dahil tatanggalin din natin yan. Calamansi juice or lemon juice. And salt and pepper to taste. Para naman sa garlic mayo, meron tayong mayo na all-purpose dressing or any mayonnaise, garlic, chili powder, evaporated milk, salt to taste. Para sa dagdag na filling, meron tayong lettuce. Ang gamit kong lettuce ay lettuce bagyo, pero pwedeng gumamit ng kahit anong lettuce. At para sa topping, meron tayong cheese spread. Kung ayaw niyo gumamit ng spread, pwede grated cheese. Ang unang gagawin natin ay tomato salsa. In a bowl, combine calamansi juice, onions, ginger, salt, and pepper. Haluin. And then add the tomatoes. And then mix well and set aside. Ngayon naman, gawin natin ang mayo garlic. In a separate bowl, combine mayo, garlic, chili powder, and evaporated milk. Mix well. At huwag kalimutan na maglagay ng konting salt, mix well and set aside. Ngayon naman, gawin natin ang ating sisig filling. Ilagay natin sa pan ang ating sisig. Lutuin natin over medium heat at takpan natin. Kapag mainit na, haluin natin para hindi siya masunog. Lutuin natin until maging lightly brown ang sisig. And then add the minced onion and cook for another 3 to 5 minutes. Ayan, luto na ang sisig, pwede na mag-assemble. Sa pag-assemble, ikaw na ang bahala kung anong una mong ilalagay. Ako, ang uunahin kong ilagay ay lettuce. Tapos, maglalagay ako ng sisig filling. Ito ay optional lang, pwede maglagay ng salsa juice. Ito ay juice na galing sa ating tomato salsa. Add the garlic mayo on top. Add tomato salsa. At maglagay tayo ng cheese spread. Kayo na ang bahala kung gaano karami ang ilalagay ninyo. Again, pwedeng gumamit ng grated cheese. At eto na ang ating Pinoy taco or sisig taco. Bago ako mag-taste test, hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikman natin. Yeah. Oh yeah. Ang sarap. Teka lang. Okay. Pinoy na Pinoy talaga yung taco natin. Kung i-compare mo siya dun sa usual na taco na kinakain natin, syempre malayo. Kasi syempre iba yung spices na inilalagay nila sa meat nila. Ito ay syempre sisig, Pinoy style talaga yung ginawa natin. And yung garlic mayo natin, sana wag nyong tanggalin or skip kasi for me, nakakadagdag siya ng lasa dun sa ating sisig.
overall, ang sarap niya. Yung tomato salsa natin, ginawa ko lang simple para hindi naman overwhelming yung lasa. Bagay naman siya dahil dun sa asim na na-contribute niya dahil nga may calamansi, diba? So yeah, ang sarap niya. Oh my God. Sa cheese naman, kung ayaw nyong gumamit ng cheese whiz, pwede yung cheese talaga, tapos i-shred nyo lang. Sa akin, okay yung cheese whiz kasi hindi siya ganun ka-salty. Alam niyo naman ako, ayaw ko ng sobrang daming cheese. Pero kung gusto nyo, okay lang. And again, kung ayaw nyong gumamit ng ready-to-cook na sisig, of course, pwede kang gumawa ng sarili nyong recipe ng sisig. Bumili ako ng ready-to-cook kasi, alam niyo naman, sobrang matrabaho ang sisig kung ako pa ang gagawa. So, ayan. Sana subukan nyo and cheers! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 7 pieces. Ang total cost ay 233 pesos and 26 cents. Ang cost per yield ay 33 pesos and 32 cents. So ayan, sana gustuhan nyo ang recipe natin ngayon. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang birthday cake ni Miss Christina. At eto ang mga cakes ni Miss Eleanor. Eto naman ang dream cake inspired ni Miss Heidi. Eto naman ang chocolate cake ni Miss Jasmine. Eto naman ang yama cake ni Miss Jean. At meron din siyang macaroons. Meron din yama cake si Miss Jeh. Meron siyang Christmas or fruit cocktail ground float. Puto cheese. Puto flan. And leche flan. Eto naman ang mga cakes ni Miss Jellica. At meron siya mga ground floats. And leche flan. Eto naman ang mga no-bake cupcakes ni Miss Joy. Dulce de leche ground float by Miss Joyce. Puto sambong by Miss Juvie. At meron siyang puto pao. Eto naman ang no-bake chocolate cake ni Karl.
Yamakik by Miss Kat. Puto flan, and more. Ang daming orders. Salamat sa pagpapadala ng mga photos. I'm so proud and happy sa inyo. Alam ko na paulit-ulit kong sinasabi yan, pero yan ang totoo. Yun talaga nararamdaman ko every time na nagsisend kayo ng photos sa akin. Kaya salamat sa inyong lahat. And sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!